Ipinangaral ni Jesus ang paghahari ng Diyos. Sakit ay kanyang ginamot. Sumainyo ang Panginoon. At sumayo rin. Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Marcos. Papuri sa iyo, Panginoon. Noong panahon yun, muling pumasok si Jesus sa sinagoga at naratnan niya roon ang isang lalaking patay ang isang kamay. Kaya't binabantayan si Jesus ng ilang taong naroon upang tingnan kung pagagalingin niya ang lalaking iyon sa araw ng pamhinga para maiparatang sila sa kanya. Tinawag ni Jesus ang lalaking patay ang kamay. Lika rito, sa unahan. Tinanong niya pagkatapos sa mga tao, alin ba ang ayon sa kautusan? Ang gumawa ng mabuti o ang gumawang ng masama sa araw ng pamamahinga? Magligtas ng buhay o pumatay? Ngunit hindi sila sumagot. Habang tinitingnan ni Jesus ang mga taong nasa paligid niya, galit at lungkot ang nabadha sa kanyang mukha. Dahil sa katigasan ng kanilang ulo, bumaling siya sa lalaki at sinabi, iunat mo ang iyong kamay. Iniunat naman ng lalaki ang kanyang kamay at ito'y gumaling. Umalis ang mga Parisiyo at nakipagsabuatan sa mga kampo ni Herodes upang ipapatay si Jesus. Ang mabuting balita ng Panginoon. Pinupuri ka namin, Panginoong Hesukristo. Magsiupo muna po ang lahat. Magandang araw po mga kapatid ko ni Kristo. Purihin po natin ang ating Poong Jesus Nazareno. Nasa Miyerkules tayo ng pangalawang linggo ng karaniwang panahon at nasa unang taon ng ating pagdiriwang sa Eucharistia. Ang atin pong mga pagbasa ay tungkol sa gawa ng Diyos. Kuminsan tayo ay mayroong iba't ibang paningin sa mga nilikha o gawa ng Diyos sa ating buhay at sa ating kapaligiran. Ang Diyos ay siyang naglikha ng lahat at kaya pong nilikha ng mabuti. Kaya siya ay nagkaroon ng pagpapahinga sa pangpitong araw upang kanyang ipahayag ang kaganapan ng paglikha ng mabuting bagay. Sapagkat ang araw ng pamhinga ay maging araw para sa Diyos na gumawa ng mabuti. Na ibig sabihin, ang araw ng pamamahinga ay araw ng Diyos at paggawa ng mabuti. Ito ay alam ng lahat ng mga saserdote. Gaya halimbawa sa ating unang pagbasa na si Melchizedek ay tinuring siyang saserdote na walang hanggan sapagkat hindi alam kung saan siya nagmula at ano ang kanyang kamatayan, dahil siya ay sa pangalan pa lang ay hari na matuwid. Ang unang bahagi po ng pangalan ng Melchizedek, ang Melki ay hari, Sedek ay matuwid, na siyang nagiging palatandaan ng ating Panginoong Hesus, na siya ang magiging saserdote na gagawa ng mabuti gaya ni Melchizedek. Yun po ang ating napakinggan sa Salmo 109, versikulo 4, na sinasabi sa salmista, "Katulad ni Melchizedek, gagawin kang saserdote na hindi wawakasan." At itong saserdote na hindi wawakasan ay hindi matatanggap ng mga Parisiyo at ng mga kampon ni Herodes. Ang mga Parisiyo at mga Hudyo ay naniniwala na ang batas o ang kautusan ni Moises na tinatawag na Torah ay siyang pinakamahalaga sa lahat. At bahagi ng Torah ay tungkol sa pagsunod ng araw ng pamhinga na walang kikibo, walang magtrabaho. At mabasa natin yan sa aklat ng Exodus, Kapitulo 20, versikulo 8 hanggang 11. Pero ang ating Panginoon ay nagpapahayag na ang Sabat o ang araw ng pahinga ay para sa Diyos ng mabuti, kaya dapat gagawa ng mabuti. Ngunit sila ay nagmamasid, itong mga Hudyo at mga alipuris ni Herodes, na kung ano ang gagawin ng Panginoon sa araw ng Sabat o pamamahinga sa loob ng sinagoga. Ang sinagoga ay isang chapel. At dahil naroon ang isang taong naparalyze ang kamay o patay ang kamay, kanya pong tinawag at tinanong ang lahat, alin ba ang ayon sa kautusan, ang gumawa ng mabuti o gumawa ng masama, magligtas o pumatay? Ito ay sa versikulo 4, Kapitulo 3, Ebanghelyo ni San Marcos. Ang tunay na tugon dito, kaya hindi sila sumagot, ay ang pagligtas ng buhay at ang paggawa ng mabuti. Pero ang kanilang ginagawa ay paggawa ng masama, dahil inoobserbahan nila ang Panginoong Hesus kung siya ba'y gagawa sa panahon ng Sabat upang maiparatang sila laban sa kanya at siya'y papatayin. Na ito ay labag sa Sabat. Oo, kautusan ng araw ng pamhinga. Kaya dito sa ating ebanghelyo na pahayag na iba ang balak ng mga Hudyo laban sa ating Panginoon, dahil matigas ang kanilang ulo at hindi sila tumanggap sa ating Panginoong Hesus na siya yung ipinangako ng Diyos na si Yahweh na magligtas sa kanila bilang isang Mesiyas. Kaya sa versikulo 6, Kapitulo 3, Ebanghelyo ni San Marcos, nakipagsabwatan ang mga Parisiyo sa kampo ni Herodes upang ipapatay si Jesus. Kung minsan ginagamit natin ang mga alituntunin, ang mga batas, ang mga patakaran natin sa pagsira ng tao, sa pagkitil ng buhay ng tao. At dahil dito, hindi natin napahalagahan ang ginawa ng Diyos. Ang Diyos ay lumikha ng buhay. Lahat ng may buhay ay kanyang nilikha. Na ibig sabihin, dapat nating kilanlin ang Diyos ng buhay sa pamamagitan ng ating pagrespeto sa buhay. Anuman ang mga batas na tinatawag na death penalty at iba pang mga batas na siyang nagpapahirap at pumapatay ng tao ay labag sa kautusan ng Diyos ng buhay. Pangalawa, ang Diyos ay mabuti. Kaya lahat ng gumagawa ng mabuti ay makidiyos. At ang lahat ng kanilang iniisip at ginagawa ay para sa pagpuri at pagpupugay sa Diyos. Na ibig sabihin dito, lahat dapat ng nananalig sa Diyos ay may magandang ugali. Sapagkat kung ikaw ay isang nanampalataya, pero masama ang iyong ugali, hindi ka makidiyos. Ikaw ay makidyablo. At hindi ka tunay na nalig sa Diyos. Ang believe ka lang sa sarili mo. At dahil believe ka lang sa sarili mo, hindi ka kaiba ng diablo na believe sa kanyang sarili kahit siya'y nilikha lang ng Diyos. Kaya kailangan natin ang pagkaroon ng kabutihan sa loob ng ating mga puso. Kailangan tayong mag-iisip ng mabuti sa ating mga kaisipan. Kailangan natin magkaroon ng adhikain ng mabuti upang ating mapahalagahan ang Diyos ng buhay at ng kabutihan. Ikaw ba ay namumuhay na isang mabuting tao? Gumagawa ng mabuti? May tunguhin na mabuti? Nang sa gayon, ikaw ay tunay na makidiyos o tao ng Diyos. Magsitayo na po ang lahat.